Good day mga bright! Welcome sa ating channel, Uncle Kusgan. For this video, we will check the details of Nikola Jokic favorite shoes, which is the GT Cut Jump. So, titignan natin kung ano yung kagandahan ng sapatos na ito. Okay, so we will start here, this side. So, kung makikita nyo dito, para siyang net materials, tapos naka-translucent siya, and then dito is rubber materials, dito also a rubber materials, and in this portion may air zoom dito na tumutulong sa para maging malakas ang yung talon. Dito translucent din siya, kikita mo sa magkabilaan. Okay, so dito may nakasulat na Nike React, and then sa ilalim kung titignan mo, dito makapal yung padding niya sa may banda ng ankle, and then dito sa may tip 2 naman ay para siyang net pa rin. Okay? So net pa rin siya na translucent. So kung dito mo sa ilalim titignan sa outer sole niya, makikita mo yung mga spike. Napakaganda ng spike ng GT Cut Jump. Okay? So napakaganda ng spike niya. So, tapos, sinubukan ko na i-spike test. So, medyo may kalakihan siya. Dahil dapat size 42 lang ako. Pero yung sapatos na nandito, available, is size 45. So, sinubukan ko siya mag-spike. Hindi gaano nag-spike. But I believe this shoes is very squeak and spiky shoes. So, hindi lang siguro gaanong nakakuha ng buwelo dahil sa medyo may kalakihan ng sapatos nandito sa atin. Then as I check sa ilalim guys, sa may padding niya, ito maganda yung padding niya. Basta mga GT Cut, napaka ganda ng pagka-design ng mga insole padding niya. At dito naman sa ilalim, kung makikita ninyo, may mga plastic. Okay? Tapos lumulusot yung plastic dito. Nakikita yung nasa bandang ilalim. Okay? Dahil nga sa translucent siya. At itong Nike React, ito yung tumutulong. Okay? Ito yung nagpa-pump. Portion na to nagpa-pump para maging mataas pa yung talon mo. At dito rin sa bandang ilalim, dito, okay, yun, nagre-react din siya banda dito guys. So ito yung kagandahan ng sapatos nito. So kung ito yung sinusuot ni Nikola Jokic, kung nakikita nyo sa final game yung sinuot niya ito, so ibig sabihin na mas maganda ang performance ng GT Cut Jump para sa mga malalaking tao. Okay. So, dito naman sa may tang niya, manipis lang yung tang pero mahaba. Tapos, yung tela niya, dahil para siyang net materials, manipis lang siya. So, pag sinuot mo ito, hindi ganong, yung malaking tao ka, hindi naman siya ganong bulky. Okay? At yung bigat naman niya, hindi naman siya may kabigatan. Magaan lang siya. Okay, so sinubukan kong kanina na i-testing yung traction niya. So, ang napansin ko lang dito, sa may bandang dito, pag sa traction control, medyo hindi siya gaano kumakapit. So, natutupi siya guys, natutupi. So, ibig sabihin, pag mabilis yung takbo mo, bigla kang huminto ng side movement, medyo sisimplang ka dito. Pero pag gagamitin mo ito sa pagtalon, maganda siya. Okay?
Dahil nga sa Nike React, yung zoom niya dito, tumutulong sa iyo para magpapump pataas. Pero sa cushion niya, very good yung cushion niya. Napakaganda. At siguro yun lang ang napansin ko sa sapatos na ito. At kung i-rate naman natin siya from sa spike test from 5 to 10, nasa mga 7. Okay? So sa traction naman niya na from 5 to 10, nandun lang siya sa mga 6. Then sa cushion niya, napakaganda ng cushion niya, nasa sa mga 8. Okay? So, kung ikaw ay medyo may kalakihan, magandang sapatos na to para maging relax lang yung mga paa mo pagtalon. So, yun lang guys ang ating review sa GT Cut Jump for today. So, kung nagustuhan nyo ang video natin, please like and subscribe sa ating channel, ang Kusgan, for more details. Yun lang po, maraming salamat at magandang gabi sa inyo. Paalam!